Hi guys! Welcome sa Sip9. In this video ay uh, na naman tayo ng isang brain teaser. Sa brain teaser na ito ay um, maglalagay tayo ng mga numbers sa loob ng rectangles para masatisfy natin yung mga operations. No? Halimbawa, itong number dito plus yung number dito ay 8. No? Uh, number dito plus the number here is 13. Ang number dito minus number dito is, is equal to 6. So, dapat masatisfy natin yung apat na operations na yan, no? Okay, so gusto niyo i-try, pwede nyo i-pause yung video, tapos uh, balik kayo mamaya at tignan natin yung sagot ninyo. Okay, so I'm sure marami sa inyo nahirapan, no? Pero itutuloy na natin yung ating uh, solution. Now, medyo hindi ko alam kung mas masasagot nyo ito without uh, using algebra, no? Pero ang pinaka-systematic, no? pinakamadali na gagamitin dito is gagamit tayo ng algebra. So una, uh, we represent the numbers as A, B, C, and D. No? Of course, you can use any, any uh, letter. No? Pero gagamitin natin yung A, B, C, and D. Pwede ba nating i-ano ito? I- uh, palitin ng konti para meron tayong space, no? nakayan ko na lang siguro yung letters. Have A, B, C, and D. Okay? So, paano pag i ko yung mga yan? A plus B. Itong pair na to. And then plus. Ito naman sa kabila. Yung pair naman dito. A plus C. Ang apat bali na, bali na, pairs. Plus C minus D plus ano pang walang hindi natin na-add. Ito lang na, P plus D. Malalaman ba natin yung total niyan pag in natin yan? Malalaman natin kasi yung uh, A plus B, no? yung yung a plus b natin ay yung a plus b natin dito ay 8 di ba so meaning itong part na to ay 8 yan di ba tapos yung b plus d for example 8 din siya no so ang b plus d natin ay 8 din tapos yung c minus d ay 6 at ang a plus c. Ano yung a plus c natin? 13, di ba? So, 13. So, ilan lahat yan? Pag inad mo yan, ibig sabihin, inad mo rin yung mga numbers, di ba? Kasi equals sa mga numbers yung mga uh, letters na yan, di ba? Uh, inad natin or sinabtrack. So, 8 plus 8 is 16. 22 plus 13 is 35. So equal to 35 ito lahat. Okay? So naalala niyo pa ba yung algebra ninyo? Kasi magsisimplify tayo dito. No? ah uh, dalawang A. Meron tayong dalawang A. This one and this one. That's 2A plus. Meron tayong dalawang B. Ito. At saka ito. So, 2B plus, meron din tayong dalawang C. Dito at saka ito. What about D? Meron ba tayong 2D? Tingnan nyo ha, minus D, tapos meron tayong plus D. So, pag meron kang plus D at saka minus D, D magka-cancel yan, di ba? Magiging zero siya. So, wala tayong D. Ibig sabihin, equal 35 na lang yung isusulat natin. So, parehong may 2 yung uh, tatlo, no? So, we can factor out 2. Factoring and distributive property, no? 2 times A plus B plus C. Naalala nyo ba yung distributive property nyo? Pag may ganito kayo, dinidistribute nyo yan, di ba? Minumultiply nyo. 2 times A plus 2 times B plus 2 times C. Kaya siya babalik dito sa taas. Pabalik siya dito pag dinistribute nyo. Okay. Is equal to 35. Pag in-divide di natin both sides by 2, syempre makakancel yung 2, di ba? Sa kaliwa, ang matitira na lang dyan is A plus B plus C. Tapos, syempre, pag in-divide di natin yung nasa kaliwa by 2, i-divide din natin yung nasa kanan by 2. So that means that A plus B plus C is equal to 17.5. Okay? ah uh, using this equation, makukuha na natin yung ibang uh, value. No? Kasi yung a plus b, for example, yung a plus b equals 8 siya, di ba? So meaning, pwede na natin palitan yung a plus b dito ng 8. Itong part na to pwede na natin palitan niya ng 8. Kasi yun yung value niya, di ba? So 8 plus c is equal to Meaning C is 17.5 minus 8. So nag minus 8 tayo both sides. Mawawala na siya sa kaliwa. Tapos sa uh, ang 17.5 uh, minus 8 is 9.5. So, ang C natin ay 9.5. So, pwede na natin palitan to, no? Ngayon, tignan nyo. A plus 9.5 is? Kung gusto nyo A plus 9.5, kita naman tayo sa taas. Pwede na siguro natin burahin to no? So dito, pag inad natin itong dalawang ito, equal to 13, di ba? So A plus 9.5 equal to 13. So, A is 13 minus 9.5, which means that A is equal to 3.5, diba? So, pwede na natin palitan yung A ng 3.5. What about yung uh, B? Pwede natin makuha yung B, no? Kasi meron na tayong dalawang values. So, 3 0.5 plus b is equal to 8, which means that b is 8 minus 3.5. Simple simple equation lang ito, no? yung ginagawa natin. No? Kung naalala nyo pa yung algebra nyo, no? para dun sa mga non-math majors, of course, si is a math uh, channel and I'm sure uh, yung iba dito ay natadalian na lang. Dan. So, ang b natin ay 4.5. Meaning, pwede na natin palitan ito ng 4.5. Sana lang. Ang 4.5 plus di ilan? 8. So, 4.5 plus di ay 8. Which means that D is 8 minus 4.5. Which means that di is 3.5. So, 3.5. Pwede nyo i-check. 3.5. 3.5 plus 4.5 is equal to 8. 3.5 plus 9.5 is 13. 4.5 plus 3.5 is equal to 8. 9.5 minus 3.5 is equal to 6. Okay? So, nasatisfy niya lahat ng uh, apat no, na operations uh, na nandyan. Okay, so maraming salamat. Sana ay uh, nag-enjoy kayo dito sa puzzle. Medyo kakaiba ito no? Uh, sa mga previous puzzles natin. Medyo kailangan mo talaga ng math. Uh, hopefully, nag-enjoy kayo at sana naalala nyo yung algebra nyo by looking at the solutions. No? Ngayon, kung meron kayong ibang solution na hindi ko magamit ng algebra, pwede nyo siguro i-share sa amin no? sa comments below. Okay, maraming salamat. I'll see you in the next video.